yan, putang inang to. Dapat ipahuli yan. Although malapit na yan matanggal, ayun na to. Oo, matatanggal na talaga to. Kasuhan ba para mawala na? Inang lupit ng smoke belcher to. Hindi siya nakatapak sa silinyador, nakadiretso siya. Tatapa. Malinis. Ayun! Tinapakan na yung silinyador. Ayan, bibilis ulit siya. Nakatapak sa silinyador. C23. 323 C2. Makikita naman dito. Nakaginta siya. Iyaw na naman, tumapak na naman siya. Gigilid na naman siya. Gilidan yung truck. Yan, kitang-kita yung bus niya. Ayan number, oh. Yari. Kung overtake siya, ano? Ayan na. Ano, oh. Yung ano kaya nakakalusot? Binabayaran. Yung mga emission, binabayaran yun. Bayad talaga sila yun. O overtake na naman, nahanap na naman ang paayos daan. Overtake siya. Okay. Tangin, gusto ko yan lupit. Kitang-kita pati. Ang comedy, ano pa siya ha? Hindi siya air condition. Ibig sabihin, lahat langhap na langhap ng kanya mga ano. Mga kasunod niya. Wala na akong kasunod ka tapos hindi ka naka-aircon. Oo. Ayan o. Oh, hindi na makita sa kapan ng ano. Lupit! Wow! Ipo-ipo! Habol na. Gahabulan eh. Kaya. Nahabol nung isa niyang kapartner dun sa likod. Mag-asawa yan na lang. Ano ba yung side mirror? Sa likod. Ipo-ipo ang putang ina. Makikabit na raw sa tubig. Wala. Wow! Post mo nga doon sa vlog ko. Tangyan. Anong una mong video sa YouTube? Post 323-C2. Oo. Ino. Post mo sa, Ino. sa YouTube o sa Facebook. Oo. Wait, number Smoke na. belcher. From ano to eh. Beware. Parang from Sorsogon to Manila yata ang biyahe nito. Pag ganyan naman daw, hindi naman siya mausok. Hindi pa umahapak eh. Konting apak lang pati niya, oh. Itim na yun. Sana makahuli yan. Grabe.
Ilang laps na. Yan. Bay, tapos raw po t-shirt ko siya nito. Sorry? T-shirt siya, naka-ori. Ay, siram sa pagmati ay. Start na naman ang usok niyan. Wala bang manguhuli dyan? Wala man lang. Baka sa Naga meron. Pero ito na. Sabi ni Madel, may regalo daw siya. Sabi. Sabi ni Madel, oh. Sabi niya kasi, Tuesday ang file mo. Dons, okay na, kumpleto na, Gulances. Opo, nailong. Aray nga ni, nakakapuka sa June. Sa totoo, nakahanap ako. Nagtulungan kasi ang grupo. Yan. Huwag mo kaya sarilinin. Bumangkaba sana. Grabe. Yung ano, Oo. 5 points ang nilaman. Pagka 5 points na nilamang sa kanya, sabi ko, ay wow. Sayang, may regalo sana kayong shoes. Ipa din. sayang na. Oo, worth 10,000 shoes. Tangina, sayang. Hindi sila nag-isip.